welcome back to my channel. So for today's video, as you can see on the title below, yes, ako'y nag-switch na sa Relax, kung ano man tawag sa kanya. So inopen ko na siya, so technically it's an unofficial unboxing with Relax. So ito yung binili ko. It's Relax Infinity Limited Edition. It's under Arctic Mist. Kasi wala akong mabiling green. Pero kung may green talaga ang bibilin ko. Pero kakabili ko lang neto siguro nung isang araw for 1,200. Ililink ko na lang din sa description box ko kung saan ko siya nabili. So, taga dito lang din sila sa Padilla, Antipolo City. Pero meron silang Facebook page. So, if you wanna purchase, ganyan, available naman sa kanila. So, ito yung itsura niya. So, you can see, lalagay ko na rin yung pad. Pero original, kung bibili mo siya, wait, balik natin. Para makita niyo yung itsura. So, kung bibili niyo siya, ganito siya. Doon, na magalit. So, ganito siya. Nakalagay siya sa box na ganito. Meron siyang yung paper, chuchu. May kasama rin siyang charger. Ayan. Type-C nga yata. Ayan o. Type-C. So, separate yung pad at saka yung device. So, yung device is 1-2. So, aside dun sa device at saka sa charger, yun lang naman yung laman ng box. Ayan. So, excited na rin akong bumili ng mga Relax na Relax cases. So, kung nakakita na kayo sa Shopee at saka sa Facebook Marketplace, ang cute nila. Maglalagay ako dito somewhere. Dito. Maglalagay ako ng itsura ng mga cases. Sobrang cute. So, ang binili kong pod is Fresh Red. Ayan. Watermelon watermelon na mentholated. Ganyan. So, sobrang menthol niya, guys. So, ito yung itsura nung pad. Nakalagay siya sa parang sa gamot. Ayan o, may foil and all. Tapos may takip para sealed. Sealed siya yung mismong sa pinaghihipakan. Yung dinidikit mismo sa device, meron din siyang harang. Siguro parang hindi mag-leak and all. Ganyan. Ito naman nabili ko for 230 pesos. Pag pinagkabit mo siya, ito yung pad. So, kapag kinabit mo siya dito, ito yung device mo. Sobrang gaan lang nito, guys, compared sa dati kong vape, yung Nord, Smoke Nord. So, ayan. Yung bilog, makikita niyo. Pag kinabit mo siya, ayan o, nag-blue, diba? Tanggalin ko ulit. Ayan. Tapos para siyang nag-vibrate something. So, kapag nag-vibrate na siya, yun yung talagang ibig sabihin nakakabit na siya ng maayos dun sa device at saka yung pad. Hindi siya natatanggal. Ayan. Nandito na yung pinaka-juice niya. Every time na mauubos yung pad mo, bibili ka ulit ng bago. So, kaya marami naglalabas ngayon sa TikTok. I don't know kung nakita nyo na. May lumalabas sa TikTok na mga refillable something na pads. Yung dinadaya nila. Tapos, bibili na lang sila ng juice para only refill. Kasi nga naman, ang isang pad is 230 pesos. Or sa iba, 250, ganyan. Depende sa location mo. Pero meron din nagtitinda sa Shopee ng mga fake na pads and devices, so beware. So, kung bibili kayo, make sure na legit na distributor sila ng Relax. So, ganito siya. Actually, nahilo ko nung una ko siyang ginamit. Kasi, Natong Monday, kasi ano na ngayon, Sunday. So, since nung Monday, up until today, hindi pa ako nagsismoke ng Yossi. So, siguro yun din yung withdrawal ko sa pag-stop sa paninigarilyo. Tapos, kasi to, parang 3% din yung nicotine netong Fresh Red na flavor. So, medyo nahilo-hilo ko bangingi ang ate mo, girl. So, medyo dinadahan-dahan ko siya. Hindi kagaya ng vape na parang hipak lang ng hipak, ganyan. Relax Infinity. So, again, if you wanna purchase, ilalagay ko sa description box yung pinagbilan ko. Neto, meron silang Facebook page. And, yun lang. Thank you guys so much for watching. Please do not forget to like, share, and subscribe. See you on my next vlog. Bye!